Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. Kumusta na po kayo? Ngayon, araw ng Lunes, alas 9 ng umaga. Kagagaling ko lang po sa biyaheng yan. Bumili ako ng almusal ko doon sa bilihan ng Tamis. Alam niyo po ba kung ano yung mga pagkain dito na inaalmusal ng mga Pinoy, lalong-lalo na nakatulad ko nagtatrabaho sa labas? Para makamura, bumibili na lang ako ng tinapay na ito, kagaya nito. Papakita ko lang ito sa inyo guys, itong pagkain dito sa Saudi Arabia. Sa mga ka-OFW ko dyan, nakaka-relate, alam niyo naman siguro kung ano yung mga pagkain dito, di ba? Ayan, papakita ko lang po sa inyo itong kinakain namin dito. Ayan, no? Itong tamis. Nakain ko na yung konti. Ayan. Ito'y napakalaki talagang kapag kumain ka nito, busog na busog ka. Ganyan ang itsura niya, oh. Ang laki-laki niya, di ba? Para siyang pandesal. Masarap ito kapag mainit-init. Kapag malamig na yan, matigas siya. So, ang sinasawsaw ko naman itong, ano, pool. Ayan, oh. Yung, ano, patani na giniling. Ganyan ang itsura niya. Meron siyang spices na yung sili na giniling at saka yung parang oregano, yan minix siya. 2 real po to guys, ayan yung full na sinasabi nila. Pagkain itong kaperno nitong ano na to, itong tamis na sinasabi nila, ayan. 1 real lang po to. Since na natuto nang magluto yung mga Saudi ng ganito, at saka yung iba-ibang mga lahi na ito na rin ang kinakain, mga Bangladesh, mga India, Pakistani, yung Egyptian, of course ang inyong lingkod kinakain din po to, at saka yung mga kapwa natin mga Pilipino dyan. Kumusta po kayo? Nakaka-relate dyan. At para makatipid po tayo ng pagkain, ganito diba yung kinakain natin. Ganito po yon sa mga hindi po nakakaalam. Ganyan ang pagkain po nito. Sa mga kapwa natin Pinoy dyan na katulad kong OFW yan, ganyan ang kinakain natin, di ba? Para makatipid. Ayan. Napakasarap niya naman po. At itong tamis na to, siguradong kapag naubos mo to, siguradong busog ka. Kasi talagang para siyang pandesal. Trigo po doon na giniling, alam nyo naman dito, pagkain dito sa Saudi is trigo lang. Nung mga sinaunang mga panahon, yung mga Saudi, hindi sila kumakain ng bigas na katulad sa atin na nagsasaing. Ang talagang pangunahing pagkain dito sa Saudi is itong tamis, itong trigo. Marami pong klase ng kinakain, ng tatlong klase yata ay merong yung tamis, meron paruta, at saka yung isa pang at saka yung kubus. Ayan, tatlong klase yung kinakain nila dito. At katulad ko, yung kinakain ko ngayon, itong tamis na yan. Kung di nyo nalalaman, equally po yan. Walang mahirap, walang mayamam. Kunti mo yung mga Saudi na mayamam, kinakain po ito. Tinaternuan nila ng laham, yung tupa, yung baka, manok, at saka yung camel. Yun niluto nila naman na yun. May curry, may patatas, may carrots, mayroon, basta't yung may mga spices na halo nila, yun ang sinasangkap nila. Ako naman, nakatulad ko na OFW, para makatipid, ito to real lang yan. Pero yung sinasabi ko sa inyo na laham is, mahal po yun. Nagkakalaga ng 15 real, 10 real. So, magkano na yung equivalent sa pesos nyon? Mahal din po yung kung yun lang ang kakainin nyo. Kaya ako, binili ko na lang po ito para makamura. 2 real lang po yan. Napakasarap niya. At alam nyo naman tong trigo, napakasustansya niya. Meron siyang taglay na vitamina, yung mga minerals na katulad ng iron, carbohydrates, at saka yung protein. Dahil ito pong ano na yan, para siyang
kasumbas din ng munggo ito, sinasawsaw ko na yan at saka itong tamis. So kapag kumain ka nito, pulot vitamins ka na talagang sa maghapon na trabaho ang siguradong magsusurvive ka dito sa tinapay na to. At alam nyo naman din yan sa mga katulad ko dito ng tatabaw sa labas, wala nang oras din na magluto pag umaga, pagkagising mo ng umaga. Talagang ang pasok mo, hahabulin mo na yung oras mo. Kahit magising ka pa na maaga, dahil yung mga kasama mo, ay nilang magising ka ng magkakalampag ka. So, yung ginagawa ko na lang is, kumakain ako sa labas. Yan, bumibili ako nitong katulad nitong pambansang pagkain ng mga OFW ang tamis. Tsaka hindi rin naman din ako ang kumakain nito kahit yung mga ibang lahi. Ayan, sa mga relate dyan, ayan, alam nyo yung buhay-buhay dito sa Saudi, yung mga binya-vlogs ko, pinapakita ko sa inyo kung ano yung buhay-buhay dito at mga kinakain namin, kung ano yung mga ginagawa namin. Ayun, pinapakita ko lang po sa mga content na pinapalabas ko sa video para sa mga gusto rin mag-abroad dyan at para maranasan po kung anong buhay-buhay dito sa Saudi bilang isang manggagawa. Hindi naman po lahat na ganito yung buhay-buhay. May mga na maganda rin ang buhay nila dito, lalo na yung mga engineer, nurses, at saka yung mga nagtatrabaho sa mga offices. Yan, maganda yung mga kinakain nila dahil nakakapagluto sila at may sarili silang bahay at meron silang pera na pambili na kainin nila. Pero tayo bilang isang manggagawa lang as a technician lang na may maliit lang ang sinasahod, ganyan po ang kinakain namin na mga katulad ko. Dahil po kapag maluho ka dito sa pagkain, hindi ka po makakaipon dahil ang mga bilihin dito, alam nyo naman po, ang mamahal. Kaya yung mga kinakain namin dito, kaya binabase din namin sa aming mga sinasahod. Kapag maluho ka dito, for sure, pag uuwi ka sa Pilipinas, eksakto ka lang na meron kang ipon na kaunti. Hindi ka tulad ng kapag nurses ka, mga teacher, engineering, sa mga offices na nagtatrabaho, marami ang ipon mo. At yung iba naman, hindi ko naman nilalap na ganun ang pamumuhay. May mga ganun din na mga status na nagtatrabaho kahit na malaki ang sahod. Ay, kung hindi din sila marunong magtipid at mag-ano sa sarili na, parang tabla-tabla din po. Kaya nasa diskarte lang po yan. Kaya sinasabi ko po sa inyo itong aking pamumuhay dito, kung ano yung magagawa natin, kung ano yung kinakain natin para makaipon tayo at sa ating buhay, lalo na ngayon ang hirap ng buhay. Kung wala kang trabaho sa Pilipinas, wala kang income, ang hirap, di ba po? Kaya kailangan kapag nandito ka na sa abroad, samantalahin mo, kumikita ka at alam mo rin kung ano yung kung saan mo dinadala yung kinikita mo at isave mo in the future kung mag-umpisa ka na mag negosyo o ano man, simulan mo na proyekto, at least meron kang madudukot at meron kang maiipon. Ayan guys, kain na po tayo. Ayan, napag-usapan lang natin itong buhay-buhay dito sa Saudi at pinapakita ko lang po sa inyo itong pagkain ko dito at itong buhay-buhay na rin dito sa Saudi. Kaya sa mga manunood ko dyan, sa mga nakakapanood nito, siguro naman relate kayo. Hindi sa inaano natin ang sarili natin na para tayong kawawa, hindi po. Pinapakita ko lang po dito yung buhay-buhay dito para alam nyo rin po sa mga mag-abroad dyan at para makita nyo, at kapag nandito na kayo at makikita ninyo itong binibidyo ko, at totoo pala itong nangyayari dito na ganyan pala ang mga kinakain. Hindi po porque naka-abroad po tayo maganda ang ano natin dito. Hindi po, nagkakamali po kayo. Lahat ng kinikita namin dito, lahat ng mga ginagawa namin,
At saka yung mga pinaghihirapan namin nakita, talagang ganun po, kailangan talagang napakahirap po ng pamuhay dito sa abroad. Hindi po porque naka-abroad kayo sinasabi nyo, ang sarap-sarap po ng buhay nyo. Hindi po, nagkakamali po kayo. Lalo-lalo na po sa mga kadama dyan, yung mga katulong, siguro naman po alam niyo po kung ano yung buhay-buhay, di ba? Napakahirap po, lalo-lalo na kapag yung amo ninyo, napaka-salbahe, hindi kayo makakakain sa tamang oras, hindi kayo makakapagpahinga, at wala kayong oras na kumain, magugutuman kayo, talagang taktika lang po dito sa abroad para mag-survive tayo. Okay po, ayan. Maraming pong salamat sa inyong panonood. Happy weekend po, pobreng Kapampangan. And don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell buttons notification para updated po kayo lahat sa mga video na ina-upload ko. God bless po, pobreng Kapampangan ulit.